So, sa una, mararamdaman mo, parang feeling mo, ang bilis-bilis mo tumakbo. And then eventually yun, pag tinamaan ka ng side stitch, mama, masisira talaga yung pacing mo dahil sobrang side. Good day kayo sa'yo. Sa video natin ngayon, ang tatalakayin natin ay yung bagay na tinatawag na side stitch or side cramps. Ito yung pagsakit ng tagliran natin dito while running. Karamihan sa atin ay naranasan na na magkaroon ng side stitch during training or worst sa mga race natin elite or newbie uh, walang ano dito walang exempted so tang sa video natin yan tatalakayin natin yung mga bagay na maaaring nakagiging dahilan ng side stitch uh, yung personal experience ko about side stitch and then yung syempre tatalakayin din natin kung ano yung mga pwedeng remedy or lunas pag na-encounter nyo na mismo yung side stitch during your race ano ba yung side stitch so ngayon hanggang until now wala pa rin talagang definite na dahilan or isang dahilan na maituturing kung bakit tayo nagkakaroon ng side stitch so yung side stitch hindi lang naman siya sa running pwede rin naman sa cycling pwede din naman kahit sa swimming so isa sa mga sinasabing dahilan na pagkakaroon ng side stitch ay numero uno doon yung takbo mo, mabusog ka pa or may laman yung sikmura mo. So kung natatandaan nyo ng mga bata tayo, ano yung sabi ng mga parents natin? Huwag kang tuwakbo dahil baka magkaroon ka ng <laughs> appendicitis. So parang ganun yun. Actually ang tawag doon sa pagsakit ng tagliran natin ng pagtakbo mo ay yun side stitch, side cramps. So yun yun sa diaphragm natin. So yun yun. May naiipo na hangin. So personally, na-experience ko yun dati around 2019 doon sa Yakult 10 Miler sa Manila. So newbie pa ako nun. Isa to sa siguro pangat ng race ko palang 16k. And then yun ang bilis ng pacing ko nun. So parang nagtapos ako ng panglabing isa. Ang natatanda ko yung last 3 kilometers talagang chinaga akong takbuhin kahit sobrang sait na nung tagliran ko. So dito. Personally para sa akin yung side stitch nakukuha ko yon pag yung nag-overpace ako. So pag sinabing overpace yun yung tumatakbo ko ng mahabang period don sa pacing na hindi pa kayang i-handle ng body ko. Personally, ah, yun, yung para sa akin yun yung side stitch. So ako nararanasan ko rin yan. Kahit sa ultra nararanasan ko rin yung side stitch. So para sa akin hangin siya na namumuo or bumubukol dito sa may diaphragm sa tagliran dito. At alam na alam ko rin kung kailan mawawala yung side stitch. Para sa akin, pag naramdaman ko na ako na rin nadidighay na ako habang tumatakbo or excuse me, or nauutot na ako habang <laughs> tumatakbo. Ayun, alam ko na na mawawala na yung pagsakit ng stitch ko sa tagliran. Kasi para sa na i-release ko na yung hangin through mouth or through sa baba. So yun, para sa akin yun yung side stitch. So iba't iba, iba iba yung marami talagang paliwanag kung paano daw nakukuha yung side stitch. Tapos pwede rin na makuha yun pag, onari, uphill yung portion. So syempre sa downhill, kasabayan mo ng mabilis na pagtakbo, so lalong bibilis yung pacing mo, and then syempre yung talbog ng paa mo, iba yung talbog ng paa sa downhill section kaysa sa flat route, syempre dahil mas matalbog yung downhill, dahil syempre yung gravity, pabulos ako pababa. So nagkakaroon ng lalong natatagtag yung mga uh, vital parts natin dito sa abdominal, so maaaring magkaroon ng friction na maaaring din magkos ng side stitch. So syempre may mga fluids naman ang puro protect na dyan pero hindi natin may iwasan na uh, magkaroon pa rin ng epekto sa mga vital organs natin. So ako na experience ko rin to lalo pag tumatakbo ko nang sa mga ultra distance tsaka sa marathon. Alam niyo ba na pagkatapos ko mag ultra, lagi yun kinabukasan hindi ganoon kasakit yung mga legs ko. Pero apakasakit ah, nung abo. Vital parts ko dito sa abdominal part na talagang sobrang hindi ko siya kayang itakbo kinabukasan. Dahil makirot siya, sabi ko sa inyo. So, maaaring yun yung nagiging dahilan dahil minsan pag sa ultra, nagkaka-stitch ako, so tuloy lang yung takbo, kinabukasan, yun, maramdam ako ng epekto. Sabi nga ni ng Mama Cola, ayun, siyempre, ikaw ba naman yung tumakubukan ng ilang kilometro? Tapos, siyempre, parang hinalukay na yung sigmura mo. <laughs> so, yun, para sa akin, yun yung stitch. So, natayos sa kung ano yung dapat magawin pag na-encounter mo yung stitch or side stitch. Ang una-una mong dapat gawin ay magbawas ka ng pacing or totally mag-stop ka muna kung sobrang sa talaga ng stitch na nararamdaman mo. So nakakatulong yon para yung pag-slow -pag ng pace para magkaroon ka ulit ng regular breathing pattern. So mag syempre yun ya dalhangin siya na namumo. So magbabalik na yung uh, original breathing pattern mo. Makakatulong yon para uh, makalabas na uli yung hangin na namu dito sa diaphragm mo. So, yun niya. Kung worse, talagang sobrang sakit, kailangan mo muna mag sa running or iwak mo muna talaga. Katulong din yung pag, pag ano natin, pag-press or pagdiin natin dun sa may diaphragm natin. So, wag nyo naman siyang kukurutin dahil baka mamaya kung anong parte naman ng uh, vital organs yung makurut nyo. So, mas mas okay yung gamit yung thumb. So, ididiin nyo lang siya. Habang kinokontract nyo yung abdominal muscle nyo para matulak yung namung hangin siya sa, tag sa tagliran nyo sa din sa pamaraan ay yung pagtayo and then i-stretch mo. Ayan, magkakaroon ng stretch dito yan. So makakatulong din to sa paglabas ng hangin. So isa pang paraan ay yung pagbe-bend. So syempre ibe mo, kocontract contract mo muna yung abdominals mo. So ibe-bend mo. Abutin mo yung toes mo makakatulong yon para magkaroon ka ng kaginawahan yung makalabas yung hangin na namo yun natalain natin yun yung mga basic na pwede mong gawin para magkaroon ka ng relief pag na-encounter mo yung side stitch uh, yun nga isa sa mga paalala para maiwasan natin yung side stitch uh, at least 3 uh, hours yung pinakahuling meal mo bago ka tumakbo para hindi naman syempre naka-expand yung stomach mo or mga intestine mo syempre magkakaroon nga kasi ng friction eh. So at least 3 hours para hindi mag-cause ng side stitch. Ah uh, mag-warm up palagi, huwag kakalimutan mag-warm up para yung breathing pattern natin, ma-maintain natin lalo na pag race na. So hindi mabigla yung body natin. So iwasan din natin yung mga pagkain syempre ng mga gaya ng mga karne tapos yung mga high in fiber kasi yun nga sabi ko di ba bibidyo ako ng mga, mga bagay na dapat iwasan so natalakay ko dun yun kasi matagal talaga silang ma-digest ma ng body natin so habang tumatakbo ka sa hamon na lang sila so makakatulong sila para lalong matagtag yung mga yung bituka mo or yung stomach mo na maaari mag ng side stitch so iwasan din natin yung mga concentrated drinks o kaya naman yung mga juice So lalo na kung ganoon sana uminom ng soft drinks sa route lalo na sa training mo. So kung merong mga soft drinks na inaalok sa sa race route, so iwasan natin lalo na pag di naman tayo sana na umiinom noon dahil maaari din 'yon mag ng side stitch. 'Yun, 'yun lang naman yung mga basic. So pag nag-search kayo, napakaraming paliwanag diyan. So ang daming terminologies. pa kaya itong video natin dahil niya pang ano lang tao para lang mas madali nating maintindihan kung ano ba yung side stitch, kung paano natin ma madaling remedyohan yon. Kung nagustuhan nyo po yung mga gantong content, sana patuloy nyo po akong subscribe. Paki-like nyo po yung video. Paki-comment nyo po kung may mga question kayo dito tungkol sa topic natin or tungkol sa mga running related. So, alam na, asahan nyo po na lagi ko naman pong sinasagot yung mga question nyan basta may time tayo. Tsaka, paki-share nyo na rin po yung video sa mga running friends natin para lalo pa pong lumaki eh, yung running community natin. Muli po, maraming salamat sa lahat. God bless po sa lahat. Salamat po sa panonood.